Sa gudayon nga ti surat, ti pagkasalitaan, ni pagayam tayong di na nga napoluan. Igid ti baybay, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi, taglaludutak. Kabilitan nga nagikata kiti pagtrabaho kakasles sales lady manong nemi, tadamat madi apanggap kanyak ti busko, agkursunada kanyak. E menak pinasyan ni Joy dito'y balay manong nemi ket kinumustanak. Oh friend, abikasat langam. Kuna ni ading mo iso nga nagtext kanyak, umay ka man manang Joy ket naliday ni manang ko nga di na, sikat gayem na siguro, sikat makatulong kang kuha na kung ano yung ading mo, yung text na. Hindi problema, friend. Nagkikata ko ng trabaho ka. Ana? Abay? Numamin ayaban nak ni boss di opisina na. Agchansing. Aprusan at lupok, aprusan at puon ti barukong ko. Sana ibagbaga nga, ingato na kanot sweldo. Kaya ito nga sawan, ingato na di sweldo, ibabam ta pantim. Ngato ko, sweldo mo, baba mo, pantim mo. Wala na. Among madayang katuladen. Buwan Chinese man kami. Nakaasawa ti bakit nga Pilipina. Kurso natin nga rin. Tuyat mo! Anak! Bastos ka, Joy. Kitoin. Di mo kayat. Mapututan na ka, suportaran na ka, ibalayan na ka, at nakatulong mo. Oh. Diyan kayo tagbaling nga kabit. Bagay, friend. Dapat lang aliklikam ti sulisog. Anang oroten? Baliwag to tagsapol trabaho. Ngimsak ba data? Iso nga may sapang inyawis ko kapot awon mo trabaho mo sa Domingo mo inabigat. Day off ko man. Tagpipiknik. Piknik, diyak mahilig ti baybay si ka. Di mo kayo ti pumugot? Diyak long sleeve ka. Nag-sweater ka. Ano serbi na nga rin mapahanag baybay no ag-sweater ak mo lang. Di anak mo lagdigos. Hindi mo kaya ti pumugot. Anyata mo, baka di igit ti baybay, ket isot pa kasarakam iti agbaling nga boyfriend mo. Napilit nak ni Joy manong name nga si Murot kadakwada. Ngayon tinaramid ko manong name nagururek lata nga nagbuybuya daklata tiya uneg ti cottage. Numabalin manong name ket talaga nga jak kaya timinitan. Ure nga tanog payo nga kuno. Talagang salsalak ng baktikutis ko mano. So bagay ko nanda, ore nga umisit ka, basta laki di aglution ka tapno saan ka masunburn. Nakadadot tao manong nemi adu di kitik pipiknik. Emrito iklat o nagti cottage manong nemi open cottage. Adamat lata di kiti lumabas-labas ngagpamyanan nagpadaya, pamyan nagpabagatan mo na. Ada kiti pair by pair. Nakakaapal da, dada kapareha da. Nakiktutak layangan manong nemi di adagtimek iti likudak. Hi. Oy. Apeng nagbemesa ka? Alangan mo't kang takadwak, sungar kang bemesa. Mabaling ka ako yung katkaduan. Diyak sumasapol ti kadwa. Diyak kahit kasarsarita ti hangko mo. Di makiamamuak. Isukart kayo masidagak, tapno makiamamuak ka. Siyak ni Manuel. Enjayan na titakulap na timakderak nga nagbuwelta, tapno masangok isuna. Nagraip dagi titakulap mi manong nemi. Adumot ten di kiti na alamanok, nakialamanok kanyak nga lalaking iba ito. Sabsabali ito manong. Nagbara titakulap na sa ti pereng na. Diyak ba't nga rin malagip ng ibaw iti sa mahali ti imatang ko ti panang pereng na kanya ket makipinpendereng ak mo. Babayin tekto ka? Oo.
Ditam dito ko. Pagbaitan tayo ito pa naka-center table na itong cottage. Adayo ka unay Umabayak ka. Uno, pagbaitan tayo may isang adigi di cottage. Tapno, makapag-asidag tamad lang makapagsango. Ano kami tibagam? Siyempre, nagamamuta. Nagan mo lang tamok. Kahit salut-sutok ba't taga-ano ka, no ada boyfriend mo, no ada trabaho. Kasi taga-ano ka? Imbaga ka mano? Trabaho? Bakit interview ka? Di ba ka maamin na? My name is... no, comment, Manuel. Kasi lag-lag nga, my name is... Dinatnagan ko, nagtrabaho ka sales lady, idi lang kalma nga nagikatak. Apa nagikat ka? Ada sa bali ang trabaho? Sapsapulak pa lang. Nagikatak na dyak kursunada di trabaho. Narikat ka di? Narikat, nalaka. Hindi di Chinese inchik na busko. Kung nanagidingit, baba, ingato, sweldo, ingato ko sweldo mo. Ibaba ang panty mo. Kung naring kaya mo, natuladan niya. Naloko yan. Ada kasta. Ada kita na singpit. Ada matikilisaan. Salang inchik. Ore asin, ore anya puli. Boyfriend. Diyak pinandaanan. Ti boyfriend. Agar-arem. Adoa. Mabaling ka di nga may saak nga may nayon nga agarem kayo nga. Amokon nga sa tungpal na. Kasi ka. Taga-ano ka? Imbaga na met manong name kat nakabakasyon ka nurita nga agtab-trabaho sa syudad. Nakabakasyon ka? Mano nga aldaw ti bakasyon mo? Makalawas ti imbaga ng bakasyon ko. Ngem pagbalinik itan nga makabulan. Takayat ko nga sakbay kag sublihak sa syudad, mapasungbat ka. No? Because I love you, Dina. Ang bilis mo naman. Gamisot po no. Umay kanto pasyanan sa Diyabalayo. Tabalbalo itong imbaga kang kata, I love you. Abi nga ka, rumwar dito cottage. Indag pagdamag na. Uno, abi nga kag digos. Tsaka yan. Napilitak lang yung may tuwing. Kaya din magatimay ka. Tanusaan ka kumangimay, handa ko nagamam mo. Idi taumay ni Joy manong name. At kayong imay dito cottage tayo, friend. Ni Manuel. Manuel ni Joy. Best friend ko. Hi, Joy. Nagalamano na bitmano. Kasla gagangay lang na alamano na. Matmatan na kumama nung name kaputan nakatupis ni Joy. Kasla babaimot ng mga matmat kang kuwana. No di kat siya klata ti matmatan na. Mag-isa salita ni Joy, no sumungbat ni Manuel kat saan na pa akinain. Makadisturbo nga rin no kasta. Mabalintay pangaldawan. Agad-sar ka nga rin. Di na, yan tangi kita. Di mo mat kayo tumayag digos. Daing ka maggulnas. Sa tayo tumangaldaw. Manuel, ada ka duwam? Agmamisa. Dito kanto na mga. Kasta ko mamantibag ka kay. Magpagana. Tapos na sa anak langin nga papaniterest oran nga gastos. Nagipangan nga rod ni Manuel kada kami manong nemi kat naragsak mag-isal sarita kada giti kakaduami. Di mo di giti kakaduami manong nemi kat boyfriend ko. Abay nang lato ta boyfriend mo. Saan ko ang boyfriend? Kadi. Kasladan nagkinaawatan nyo. Gabutan na nakasasdig ta nagdindinis na takyag yun. Kasalatak na kailang ti salita, kasalatak na kailang ti mangmangan nga duwa. Manong nemi inayaban na ti Joy. Makaman. Diba
Sabi nga dito pa lang. Dinikahan na kanday dyan nga lalaki. Umayagan tumasyanan ko na. Namang tagano. Nakapakasyon. Nagtatrabaho di siyudad. Di mo sinunod na girlfriend na sadyay. Diyan ba tayo nagsalutsod? Agaran ko mga ron, no. Dako mag-girlfriend na, agaran ko mapayla. Atot ka sa nga lalaki. So, ang gananad ka. Madlaw kung saka, da pa naggusto. No, mo to. Baka dito igit di bay-bay nga masaraka mo ti lalaki nga ipatpatig mo, nga maganad ka. Langana ti playboy. Langana ti mabilis. Awan ti magdanakam joy, friend. Agan ang nadak. Ngayon kas pagarigan ta, isuman na talaga ti pakarik na ti ayat. Kadawa mo't pa asawa na. Apay ko mga jakilaban. Kas pagarigan na talaga yung patpatig ko. Karabyan na mitlayan kariti nga aldaw manunaymi bagat atatang kininanang nga dasa nga ilik. Diba ko kinita manunaymi? In may peso na nga peso. Manuel, flowers for you. Ita lang aldaw Umpay may isang 2 oras ka nga handa ka nagkita. Ngayon, tamay isang oras ka saan ka makita. Kaya regan na ti dekada nga saan ka makikita. O puuna mo, may isang oras, kaarig na dekada. Amom ka din naman ng katawan ti may isang dekada. 10 years. Ay, kanakla na di ba amoy tayo. I love you. Manuel, panunutek pa siyempre. Anya mo, baka no, kahit mo lang timadaan iti girlfriend dito Sa into nagawid ka, mo nagsubli ka sa syudad, kahit asang pedam ti girlfriend mo. Awan ti girlfriend ko sa dyan. Well, nadanak idin iti girlfriend. Ngayon, saan kang pa nagkatuluyan? Siguro akit talagang naikari. Nga saan nga kami. Inayat mo? Medyo. Saan nga totally nga inayat ko? Dahil di agsina kami kasi lasanak patlawa na nga nasaktan. At din napasama ka na kayon? Awampay. Kinabudno na kat awampi experience ko. Ito ang kinagawa po. Uy, gwapo hag para ken ka? Katalaga ka mo na gwapo ka. Kadakat nga rin mga ibag nga saan ka gwapo. Agyamanag. Napintas ka, met. Di na. As in nga nakapimpintas ka. Awan ti lalaki nga saan nga duyos iti kinapintas mo. Dagiti matam. Dagiti bibig mo. Ti sukog ti barukong mo. Ti taktaklir mo. Ti pamagim. Nagagasgasak. Numaklon na. Nagagasgasak no si katagbalin nga asawak. No si katagbalin nga asawak. Dungdungwen ka. Ipatag ka ti orela. Ilalain ka. Nipitik ka diyak tuaramidan ka. Diyak tupulos tumalyaw ti sabali nga babae. No asawak nganton. Gabot na seksikan tulay. Kasla ka lang nakapudpud na niya. Manumatan nga babae ito nang imbagam ti asta. Sikapay lang. Saan kong imbaga dato ito nagbaling ang girlfriend ko? Kasla mamati aksa. Pero bigla unay nga mamati ka. Gabot nagsasaw kinipod no. Manong nemi makalawasen sipod nagamamu kami kaniya. Manuel. Kiririmesa ng aldaw manong nemi tinawagan na. Mabaling ka din ang siyak medita at kakawis. Itigit ti bye-bye. Bye-bye manin? Oo. Napudot. Di mapandati malam. Alas 5. Masiyay. Sa tanto agawitan no lumnekan ti init.
Sige. Ada ka din na sa pulong ang pagtrabahuan? Awampay. Sales lady, lain ka dito kahit mo. Kuwarek tagibalay na, no? Adda. Waitress. Ada mo mga kasapulat? Ada antik na restaurant na. Alaman nga ron. O, sige. Ngayon mo muna pa lang ang-date ta. Mapantigi, di bye-bye. Into numalem. Dagasing ka dito balayo. Analugan ta? Motorsiklo. Di ka bilitan ng aglugan na, ilubon na, maarakop ka. Mabaling mo saan nakarakopin. Dahil kalgadera na talikod tigka, ma'am. Delikado ka, ikapilitan nga rin nga maarakop ka. No motorsiklo at pagluganan ta. So nga rin ti adda Sige. Oh my God. Umay naktudagasan. Adakton dita before, 4:30. Sige. Nagsaganak nga rod manong naimi kadipakadak kadananang kanitatang. Isinot mang dagas kang ako na. Ni Manuel nanan. Dati agar-aram kanya. Kita, gananod ka lang anak mapangkailang tigit di boy. Una nga akong pagdanakan nyo. Natana nga. Imay nga roden manon nami di nagasnak. Siyempre limubunak kang kuha na sinakaw ko ag sibudta nakapantulo nga ron. Kabilitan manon nami nga ididamo kit di palang abagan at ikamak. Ngimidag patarayan, muna patarayan na manon nami narakop ko. Ala, di ko nagpatpataray, Manuel. Awa pagdanagam, kayang-kaya. Eksperto ak na motorsiklo. Kumpet ka lang kanya ka. Masapol nga makadanon ta sa diyay, iti alas 5. 30 minutes nga tarayan ta. Ngayon saan nga iti igid di baybay nga nagamamuam idi manong nemi. Napanggamiti pa set ti baybay manong nemi nga awan ti matatao. Apa dito ti mayanta? Tapno, nabibinas tao makadisturbo ka na ta. Kaya may mayat mo dito, di ba? Kabatuan. Na dinagamamon tayo di kadaratan. O, diyan nga maset. Nagananat ka lang, O may katakibinin ka, atibayin ka. Nagpatibayak yan kung naman nung ta. Simbag lagi din ta nakarabers yusak. Dito'y mo. Dito'y kumit. Kasi lang nairanta na ito yung batuan niya. Nagabay nga bato, natisango na, at kaslapan na kalamisaan na. Nagmayat, nagpiknik dito, di ba? Huwag nga ron. Nagpintas ng buyain, diya init. Nabaawen. Umasasadig na umagak iti taaw. Mabitlang iruwar ko natin, tugot ko nga para karata. Hindi namin data, nagasupot. Miryan data, siyempre. At the soft drinks, at the biscuit, at the... Kadidirawar na name it ka. Beer? Wait. Kaya maminom? Jack pinamat padasan tin minom. Baka mapadasam itan. Jack pa'y napadpadasan. Ano sana di atan sa kanta kasi dyan. Mapadas ko itan. Amom, saan ka laman naniw? Kabay lang pa itag kumpus ti kanta. Ken, daling ka pa kumanta. Samet, amok labasit. Ilo katang ka? Data soft drinks ang anta beer. Ken, oras si kasang ka uminom ti beer. Apay, ag-drive ka. Kayang-kaya, talo, okay na. Ag soft drinks ka, ket, uminom akmat ti beer. Ag sigsigarilyo ka? Ay, no. Uminom ak ngam sana ag sigarilyo. Sige.
kahit sigarilyo. Ore kumapay tuminom, diyak kaya. Di mo kahit lalaki nga ginom. No, gagangay lang inom. Yung namamartek, diyak kaya. Makapasak nga rin. Tahanak mo namamartek. Ngayon kahit kulat uminom. Tapos nung naturturedak. Naturturod ka kanya. La, dan samit ako sa panggap mo kanya ha. Manong nemi pinalo up naman yun, ti panagayat na kanya. Aging ka pinatpatan na titakulap ko manong nemi pinasil-pisil. Aging ka inakbayan na kun manong. Nakainom idin ti duwang habote. Dito kayong ti bagam nga naturod ka. Tamno naturod ka mga akbay kanya. Kin kahit ka pa yung agkan ni kinipibig mo. I love you. Uy! Ay! Ano? Agad beer. Gagangin atin binumak ti beer. Nemas, di ba? Di beer? Nemas ti kinibibig ko. Kahit nasawan, untan, gabot na nagpakis ka maten. Di ka ba sinong batang tiyas? Isang bata na kami na. Uy, ano ko? I love you. Wala, Manuel. Sige. I love you too. Stunan. Nakaragsagat. Kat itiigid da ito'y nga baybay. Itiigid ti baybay. Igid ti baybay. Kadag ito'y kabatuan. Dagiti daluyon. Isutat saksi. Iti panangaklod mo kanya. Kenji init. Agpakpakanan. Lumlum na din. Agtabonin. Kahit ko nga damot itabon ko ken ka. Ano ko ba itabon mo kanya? Dito yun. Ipaigam ko ken ka. Dito yun. Loko ka! Bastos ka, Manuel. Siyakbit kami napimpalubos ko nga nagkinuyod mo. Kinaping at pinagkalaka. Ala, nagkanamo. No, si papantalong ka mat. Hindi, ikatat di pantalong ko kinbrip ko. Tapno, ples. Bastos ka. Datat kahit kong itabon ken ka. Yan ta, bye-bye mo. Diyak kaya tikas na, Manuel. Bastos ka mo yun. Kahit mong ugyan naman. Kahit mong igkanan mo, ano kahit mong makita. Diyak kaya talaga naturod ka, nakainom ka, gawid tan. Sorry Adanton istoryam. Ha? Adanton istoryam kini Joy. Nagkanak pa yung ko na ipakita na pa yung jakayat ko nakman. Pag may istorya akin ko na, imposible nga sa mundo istorya. Nakaluklo ko mano. Yung mapi ka saan kumot kakagura. Mapi ka sila magustuhan. Gawawid kami manon na imi na irot itan, ti panang kap ko keng kuwana kabayatan nagpatpataray. Kaya makadisaga kon manon na imi, di na pa yun kinita, no, adda ko bitkita kada kami, idi amalan naman yung di kinibibig ko. Hoy, nakaluklok. Baglaki dito sa kong nakakita ka dito. Goodbye. Agpa syudad agayon na bigyan. Oreta mo kung cellphone number mo. Tawagan ka, tawagan na. Okay? Ito naman pa nagsubling ngay. Tawagan ka tulatan nagsubliak. Talaga nagsubliak. Takail-ilo ko lagi dito bibig mo. Ken kahit ko makita nga mismo. Ken maigamam nga mismo. Ken itabon ko nga mismo. Dahil takawa na gawit ka, sige ka, kadanat ka. Ngayon takaragsaga ka man. Tinawagak nga dagos manon name ni Joy. Hello, Joy. Oh. Napang kayo, nag-beats? Napanggit igit bye-bye? Kini Manuel? When? Ket?
Napan kami ti lugar nga o matatao. Ngayon nagpindas siya. Kabatuan. Ket, enjoy. Inaklod ko. Wow, the boyfriend and ti friend ko. Napadasan ng tinagka-boyfriend. Naramanan pa yan, di bibig nala. Nagalisto siya. Paigam na pwede ko hana siya. Nagtakol nga nagtangkon. Ngayon si papantalon kahit na kumapag ipakita ngayon mo. Kayat ko na kumait. Loko ka, ganan ka. Kastat kinakuha na kiti lalaki. No kasi jeti garaw ti lalaki. Talaga nga delikado. Playboy. Iso nga sa mula nga ipapay ti bagim. Kaya kuha na. Tagbabawi ka to. Ngayon ko nang naramanamon ti bibig na. Kasi na magusto mo. Inig ka na napagkalampayan ti kuha na. Loko ka. Alis to amin. Iso na siya ka. Nakalalaing. Imawag manong name. Nagatano na kon. Huwag kayam. Di ba isar ka iti restaurant ni auntie? So, imbaga, kung naman nga agpasyudad ka nitong bigat, kay, ti maliwan ti pa nagpasyudad ko. Yung magrupot kayo ito no bigat, ya? Umay kaalain. Ta isar ka kini imbaga kon, mangrugi ka nitong bigat. Peso? Ikaw pa. Sige, urahin ka nga rin tubigan. Siyempre, manunemi kabigatan na imay, saan man nga naliklikan, nakaalis to siya. Kaslaong pulos pa nagamak na, wadda, makakita ka na kami. Basta sakbay nga, limugan ak manunemi, inig ka na natagsumbahin nga pingping ko, sana inamalaman hindi kiti lips ko. Manuel, hala ka. Nakalalisto ka. Abay, may katay lipstick mo? Saan nag-lipstick? Isang artiyan mo hanggang lipstick medyo nalabagay lang talaga di bibig mo, ha? Dato magusto ka Hinta ka ruda yan. Sige. Katpud no, tikunahan naman nung naming imbaganan kini auntie ng king kukay ti restaurant. Awan pa experience mo, iha. Awan pa, ma'am. Auntie ko naman natangan niya. Di ba, boyfriend mo ni Manuel? Hindi ka pa nag-asawa, ma'am. Auntie. Already dito mga waitress, kada empleyado, auntie, tiyawag na kanya. Kahit mo sa unahan na kayo nga pudno ng auntie ni Manuel, ngayon auntie, tiyawag na kanya. Kung na pudno kayo nga agikit. Sige nga rin, auntie. Iso manunimi, tinangurient kanya, kat alistuak mat ka nakasusuro. Tinikan na uniforme, katinugya kung tinagtrabaho, iti dahi dingal daw, nagmalmalan. Aging ka nga, idagkrikipin ti restaurant, manunimi, ang tid kanyak di supot. Ano na ito, auntie? Iyawid mo, para manam di kiti parents ka upset mo. Tanong mo, may masan na di umay kayo mangan dito ay restaurant. No, at okasyon nyo, dito kayo. Sige, auntie, thank you. Tinawagak ni Joy. Joy, ang trabaho si ka? Nagmayat? Waitress? Kadi, nasya atin na. Ada boyfriend mo, naramanamon, inaggamamon, pagtrabaho amon. Ngim, mailiwak kini Manuel. Bigat lang natin, uti pa nagkita, may mailiwak man. Mailiw ka karigiti lips na. Ha? Buwensa ka. Kasi matirigat na tado boyfriend na niya. No saan mo makita, kahit mailiw ka. Di tawagam. Tinawagak manong name. Hello? Ada nang receive ng di mataguni. Hello? Manuel? Saan nga ni Manuel detoy? Babae. Napan nag-CR ni Manuel. Nabati na cellphone na dito ilamisaan. Ada kami ti restaurant.
Sino ka? Siyempre, girlfriend na. Um, Nagbakasyon dito lawas dita. Amo naman, inistorya na kan kanya. Imbaga na nga, girlfriend na, agkurso na da kakanukin ko na, jakmit kayat, apot adakamit ko na kanya. Anya? Nagluko dito ng lalakin? Talaga naluko. Tajakpat yan. Timbaga na. Nanubya na ka? Kung na nga ang girlfriend na dito, kahit namati ka man, inaklon mo man. Gabot ipatpatig ko. Ngayon saan nakapod nung ipatpatig? Gabot na siya tipod nung ipatpatig na. At ka din napasamak yun. Siyempre, nagkanan di kiti lips ko. Basta, ngayon mo pa na ipay tibagim. Saan kuntong ipay? Itapay ka, di akong tawagan. Bye. Anong name yung rekla? Slag lustoy. Alilaw matkahin na siya ng lalaki. Slag pay-peso. Apay di ngamin manong name yung takastang lalaki. Apay kastaki ng lalaki manong. Uy, nakiramaraman na. Ha? Puwera de los buenos ko naman na. Nag-ring ti cellphone ko kaya isot tumutawag. Hello? Di na? Okay na ba? Nibagam? Sabi kastat, panagsaong. Tinawagan ka itay. Ngayon sa balik si mong pat, girlfriend mo ka no? Madam ti kami. Bale, adam partimi dito yung restaurant. Kada kami empleyado. Nabati dito cellphone ko itay. Timawag ka? Sino si mong bat? Girlfriend mo ka no? Awan. Sinong tangloko ka niya kataya? Hey. Guys, nag-ring ti cellphone ko, di ba? Sino si mong bat? Ako mo timangamin ka takwada. Girlfriend mo ka no? Inistoryam ka no, ti may papangkanya. Nga adag kras. Kengkang imsa mo akayat, iso kanot kayat mo. Ang baliwan tanto nagsalita. Mamati ka kumakanyak. Ada nang loko kanyak. No, sino man data nga babae. Mabali siguro nga daatap ko. Kasalitak to. Baliwang kanto tumawag ha. Tinawagan ni Joy Mano. Joy, ana? Oh, ada problema? Tsaka mo no, nag-usto eh. Timawag ka. Ada babae nga si Mongbat. Ngay baga nang adada ka no ti restaurant nga nag-dinner da, nag-date da, girlfriend na. Napang ka no nag-CR. Ket, ite ko, timawabot kanyak ni Manuel. Ket siyempre, naungat ka si Mongbat. Kanas daw, imbaga napasamak. Baka ada ka no nang luko keng kuhana. Oray ma. Baliwan na ka no tumawag. Huwag nga. Joy. Napadasa ko at Danubyo na. Magsangit aksamad. Agsagabag aksamad ka po kinayat. Timawag manin manong name ni Manuel. Hello? Gina? Adda na nga aminin. Iso dito. Office mate ko. Kaya't na ibabawit yung baghanakan ka. Sige. Hello? Hello? Di na? Hanggang mo at pati kanyak. Linukok lang di. Agaangaw kam ngamin. Hilig mi data. Kapot kayat nga gabukan niya kahit marakrak relasyon nyo. Iso nga kinasarita nak ni Manuel tapno ibabawik yung magag.
Awan ti girlfriend na ditoy. Agka-office lang kam lang. Actually, adan asawa. Ang napudno keng ka ni Manuel. Mamati ka. Handa ka lukluk ko. Paiso? Sige. Sorry no naaramid ko man jay. Mamati ka kung makingkuhan na. Sige, mamati ako ng kingkuhan na. O ang problema? Awanin. Yung kayat ko, makalawas mo lang dito ang bakasyon ka dito. O sige, weekly ang bakasyon na. Ha? Ag-travel lang iti Malin ti Friday, umayek to ti dati Sabado, tabalayo. Intan to Malin ti igi ti baybay. Iti nangaklunong kanya. Sige. Manipod met idin manong nemi linawas nga mapang kami iti igi ti baybay. Iti duwa nga nagapay nga bato nga nagtugawan mi ket adap. Bato pa yung kaslalamisan. Nga dito'y met nga igi ti baybay manong nemi tinang ipaayak iti kinabirhen ko ni Manuel. Iti igid abismo ti baybay manong nemi ti rabaw tinadalong Pinas abato. Dito'y kami nga nag-up manong nemi ket dito'y kong impaay ti kinabirhen ko kenkuan. Ngay di adda nagpitpitik iti saklulok manong nemi imbagak kenkuana imay dametten nga asawa ket nag-asawa kami kini Manuel. Adametten asawa ni Joy manong nemi adamen may nga anak na idinto tasyak keduan ti anak mi kini Manuel. Naidestinon dito lugar mi ni Manuel kat saanen nga umad adayo linaw inaldaw manong nemi nga gawin. Kat siyak mat manong nemi ti mga awir kadagiti anak mi addan bukod mi nga balay. Naragsak kami kat kang kanayon kong daw dawat asapay ko awan to ti dumte nga nakana nga problema mi. No kasta manong nemi nga mailiw kami ti igi ti baybay mapan kami sadya nga sang kapamilya iti igid ti baybay nga nangaklunak ken kuana idi ken isut damo nga nangpayak ti bagik iti dayta nga igid ti baybay. Dito nga rod ti pagkasalita manong ken thank you ti anos mo ken laing mo nga nangibasa ket sabi ko dapat na ibatik nga adal liwliwak ken pagsarmingan ti biag kadagiti padak nga nagbuya ken nagdengeg. More power to your program anong and God bless. Tuy nga rod agyaman nga pagayam mo Dina Natuto